Ayan, okay na po, no? Recording na po tayo. Then, start na tayo sa ating main topic. Okay, are you seeing my screen po? Yes po. Yes po. Alright. Okay, hide ko lang. Ayan. Okay. Our topic for this morning is all about, actually, hindi lang rational equation eh. Ang pag-aaralan kasi natin ngayong araw is all about rational function, rational inequality, rational equation, and etc. No? Ayan. Bali, hindi pa tayo magsosolve ng, hindi lang tayo nakapokus sa rational equation. Bali, meron pa pong iba. Bali, ang tamang term dito is rational. All about rational. Okay? Objectives po natin, pakibasa nga po, anyone na pwede magbasa. Taas po ng kamay. Ayan, Gutierrez. Objectives. At the end of the lesson, you are expected to distinguish rational function, rational equation, and rational inequality. Represent real-life situation using rational functions. The learner finds the domain and range of rational function. Alright. At the end of the lesson, you are expected to, ito yung ina-expect na matutunan nyo this morning, no? This session. No? Number 1 is distinguish rational function, rational equation, at rational inequality. Ano ba talaga yung pinagkaiba nilang tatlo? No? Next is represents real-life situation using rational function. No? Then, the learner finds the domain and range of a rational function. Pero magpo-focus tayo sa pagkuha ng domain of a rational function. Domain of a rational function. Kasi kapag ginawa natin si range, maguguluhan kayo kasi meron pa tayong topic, no, sa succeeding weeks natin na inverse function, which is parang parehas din siya ng range of a rational function. No, kaya po domain lang po ang pag-aaralan natin mamaya. Okay. But before we start to our topic, let us recall the topic that we discussed last meeting, no? Ayan. Yung last meeting po natin is piecewise function and operation on function, no? Pero itong number 1, recall tayo ng operation on function. Evaluation on function. Yung pinaka week 1 natin, yung pinakaunang topic natin. Okay? Yan, if f of x is equal to 2x cubed minus 4, evaluate f is f of negative 1. Bali, ano po yung isa-substitute natin sa x? No? Ano po yung isa-substitute natin sa x? Potoy. Negative 1 po. Ayun, negative 1 kasi ang given natin is f of negative 1. Okay, sulat natin. F of x is equal to 2x cubed minus 4. Yan. Then, substitute natin si negative 1. F of negative 1 is equal to 2 times negative 1 cubed minus 4. Yan. Okay. F of negative 1 is equal to 2 times negative 1 cubed minus 4. Negative 1 cubed. Unahin po natin, di ba, gumagamit tayo ng PEMDAS. PEMDAS rule. Ibig sabihin ng PEMDAS, parenthesis, exponent, multiplication, division, addition, and subtraction. So dito, ang uunahin natin is yung nasa loob ng parenthesis. Then yung exponent. Bali, negative 1 cube. Ano po ang ibig sabihin or equivalent ni negative 1 cube? Ano po ang ibig sabihin or equivalent ni negative 1 cube? Yan, ang ibig sabihin po niyan is negative 1 times negative 1 times negative 1. Ganyan po ang ibig sabihin niya, ha? Yan. Okay.
Ang una natin gagawin para makuha natin si negative 1 cube, multiply lang po yan. Negative times negative. Tinuro ko po yan, nakaraan. Negative times negative is equal to Positive. positive. Ayan. Positive. Magiging positive 1. Then, meron pang isang negative 1. Ano po ang magiging final answer natin? Positive times negative. Negative 1. Ayan. Negative 1. Ayan. Okay. Bali si negative 1 cube, ang equivalent niya is negative 1. Bali ito, ang mangyayari dito is and f of negative 1 is equal to 2 times negative 1 minus 4. Ayan. Okay. Negative 2, 2 times negative 1 is equal to 2, sir. ayan. Positive 2. Positive 2 ba? Negative 2. Ayan. Negative 2. Negative 2. Ayan. Negative 2 po kasi positive times negative is equal to negative. Negative 2 minus 4. Ano po ang ating final answer dito? 2. 2? Positive. 2 ba? Positive ba? Negative. Okay, sige po. Negative 8. 8? Paano naging 8? Ay, ganito po Negative Meron 2. ka, okay. Okay, ganito po. Ako na. Okay. Negative 2. May utang kang 2. Then umutang ka pa ng another 4. Magkano na po ang utang mo? 6. Ayan, negative 6. Negative Ayan. 6. Negative 6. Kaya po ang ating final answer is f of 1 is equal to negative 6. No? Okay, taas kamay. Taas natin yung kamay natin kapag natutunan natin to. 1, 2, 3, 4. Sige po, diretso lang. Yan, okay. Thank you. Next, number 2. Number 2 naman, if f of x is equal to 2x cubed minus 4 and g of x is equal to x cubed plus 5, no? Evaluate f plus g of 0. Bakit nak? Masenda. Nak, masenda? Okay, wala. Wala naman siguro. Nakataas lang yung kamay niya. No? Ayan. F, ayan. Bali, f plus g of x. Ito muna yung kukunin natin. Ang uunahin natin yung nasa loob. No? Ipa-plus muna natin si f of x tsaka si g of x bago natin kunin si f plus g of 0. No? Ayan. Okay. Dito po sa number 2, ano po ang value ni f of x? Ano po ang value ni f of x? Hello, may kausap ba ako sa Eliodor? X cube plus 5 po, sir. X cubed plus 5. F of x po. F of x. Ano po ang value ni f of x? Wala talaga. 5, sir. 2x3. Ayun, sino nagsabi nun? Sige po, diretso mo lang. Sige po, salita. 2x3. 2x3. 2x cubed, no? 2x cubed minus 4. Ayan. 2x cubed minus 4. Ito na po yung given, no? Ayan, no? Nakalagay na sa number 2, oh. Kung ano lang yan, tinuka na kayo niyan. Ayan, oh. O, ano naman ang g of x? Malinaw po, operation natin plus, kaya po plus. Ano naman po si g of x? X cube plus 5. Ayan, x cubed plus 5. No, napakadali. Mga sis, mga Mars, no? Ayan. Then, ano po ang sinasabi ko nung nakaraan? Arrange starting from the highest exponent up to the constant. Ano po ang highest exponent natin?
0 po, sir. Ano po ang highest exponent natin? Highest exponent. Exponent po ang pinag-uusapan natin. Tinuro ko po yan last week. Sabi niyo, nag-gets niyo. Ito pa lang tayo, recall pa lang nga ito. Hindi pa tayo, wala pa tayo sa main topic natin eh. Ano po ang highest exponent dito? Wala talaga. Ma'am Dampitan, alam niyo po ba? 5 po. Highest exponent. Ayan. Tinuro ko po ito last week. Okay. Exponent po, ito po, yung nasa taas. Ayan po. Ang highest exponent natin is 3. Bali, arrange po natin. 2x cubed plus x squared minus 4 plus 5. Ayan po. Di ba po tinuro ko yan last week? Sabi niya natutunan nyo. Oh, may talong ba dito? Wala po, sir. Oh. Okay. 2x cubed plus 2x cubed plus x cubed. No. Sabi ko, kapag na-plot na natin lahat, di ba ganun ginagawa natin? Na-plot na natin lahat, then i-arrange natin from the highest exponent up to the constant. Ito po yung highest exponent natin, then constant natin negative 4 and 5. Negative 4 and positive 5. Then 2x cubed plus x cubed. Sino pong nakakaalam? Tinuro ko rin po yan kung paano. Two x cubed plus x cubed. Sino pong nakakaalam? Alob, alam mo po? Wala talaga. Sige po, Potoy na. 3x cubed po, sir. Ayan, 3x cubed. Tama po. No? Huwag kami mahiya kapag alam yung tama yung sagot niyo. Ayan. 3x cubed. Kasi, bakit siya naging 3x cubed, ma'am? Potoy. Constant po yung 1 sa, sir, x cubed. Ayan. Hindi po constant ang tamang term. Ang tamang term po is x cubed, 'di ba? X cubed po. Wala po siyang number na katabi. Kapag wala pong katabing number, lagi pong ayan, may 1 sa unahan niya. Ang tawag po dun sa 1 or sa 2, ito ay mga numerical coefficient. Hindi po constant. Ang constant po ito yung mga walang variable. Kapag may variable, ang tawag dun sa number na nasa unahan is numerical coefficient. Kaya po naging 3x cubed. Then, negative 4 plus 5. Negative 4 plus 5. Negative 4 plus 5. May 5 ka, binawasan mo ng 4. Napakadali, no? Pang grade 2 nga itong pinag-uusapan natin. 1, sir. 1. Okay. 1. No? Okay, isa-isahin ko kayo ha. Try natin. Okay, bali 3x cubed plus 1. Yan. F plus G. Yan. Of 0. F plus G of 0. Bali kunin na natin C0. I-ano na natin. Okay. Okay. Magano ako. Hawa. Hawa, andiyan ka ba? Hello, Hawa? Hawa. Andito po, sir. Ayan. Bali, nak, ano ang isa-substitute natin sa x dito? Kasi meron na tayo nito eh. Ano ang isa-substitute natin sa x? Wala? Okay, Alob. 0 po, sir. Ayan, 0. No? 0. F plus G of 0 is equal to 3
times 0 cube plus 1. Kasi nga kukunin natin yung 0 na eh. No? Yan. 0 cube. Ano po ang 0 cube? 0 raised to 3 is equal to 0. Ako na po magasalita. 0 raised to 3 is equal to 0. 0 times 3 is equal to 0. 0 plus 1 is equal to 1. Yan po ang ating final answer. Yan. Wala akong kausap eh. Kaya ako na lang. Okay. F plus G of 0 is equal to 1. Okay po. Taas po ng kamay lahat na nakagets dito sa number 2. Yan. Isa lang. Dalawa. Tatlo. Ayan. Yung iba ha, hindi ka nagasalita. Pero nagataas kayo ng kamay. Naintindihan nyo. No? Ayan. Mamaya, isa-isayin natin. Sige. Okay. Punta tayo sa main topic. Tignan nyo, 30 minutes yung kinain ng ano natin. Recall natin. Recall pa lang to. Wala pa tayo sa main topic natin. No? Okay. A polynomial is an algebraic expression that consists of either variables, numerical coefficient, or constant. No? It may be the sum of several terms that contain different powers of the same variables. It can be expressed in terms that only have positive integer exponents. Okay, excuse me. Nung high school tayo, kahit ako nung high school ako, ang pagkakaintindi ko ng polynomial, no? Ang pagkakaintindi natin sa polynomial, ito yung mga may maraming terms. No? For example, x cube, ito po, x cube plus 2x plus 5. X cube plus 2x plus 5. No? Ayan. Bali, ayan lang yung nako-consider nating polynomial kasi maraming terms. No? Pero hindi pala. Ang polynomial pala, kahit siya ay monomial, ibig sabihin ng monomial, isang term lang, ito po siya, 3, no? Wala nang kasamang iba. Then, binomial, 8x plus 1, no? Dalawang term na po siya, no? Or tatlo or apat, na-consider na sila as polynomial. Okay, ulitin natin, kahit monomial, kahit binomial, sila po ay polynomial. Hindi lang po yung maraming term ang polynomial. Okay. Next is it can be expressed in terms that only have positive integers exponent. And it can be expressed in terms that only have positive integers exponent. Bali, pag sinabing positive integers exponent, positive number, then integer. Kapag sinabing integer, whole number. Hindi po siya fraction, no? Hindi po siya negative. No? Basta positive integer exponent lang. Okay? Example of polynomial, 3. No? Si 3 po is monomial. Sabi ko kanina, kapag monomial, i-consider natin as polynomial. No? Ayan. Oops, wait lang. Ayan, 3. Polynomial. Then, ang exponent niya, syempre, imaginary. 1 po yan kapag imaginary. Yung 1 po is positive number, then integer kasi whole number. Kaya po siya na-consider as polynomial. 8x plus 1, wala po siyang negative exponent, then walang exponent na fraction. Kaya po siya polynomial. Then, x cubed plus 2x plus 5. Ayan, x cubed plus 2x plus 5. Yan po. Is polynomial. Kasi nga po, yung 3 is positive integer exponent. Then the rest is 1. No? Ito naman yung example ng mga not a polynomial. No? 3x raised to 1 half. Yung 1 half po, hindi siya integer. Fraction po siya. Although positive siya, hindi naman siya integer. Kaya siya ay not polynomial. Then next is fifth root. Fifth root of 5x plus 2. Yung fifth root po, kapag kinonvert natin as our exponent, magiging 1 over 5. Then kapag 1 over 5 po, it is fraction. Kapag fraction po, hindi siya positive integers. Then kapag hindi siya positive integers, hindi po siya polynomial.
Okay? Gets po ako dito sa polynomial, yung example of polynomial and not a polynomial. Taas nga po ng kamay lahat ng nakakaintindi sa akin. Isa. Isa lang po. Dalawa. Tatlo. Yan. The rest. Kapispisan. Kapispisan. Sige po. Yan, tawagin natin. Sige. Hello, kapispisan. Sir. Sir. Ayan. Nagigets mo ba yung mga sinasabi ko? Yung sir. Nagulo ako. Ano? Saan? Saan ka naguluhan dyan? Para Sa next meeting kabilang kapag side po, nagtanong ako. Okay. Ito ba? Ito ba? Ito? Tapos, Okay. Doon daw siya naguluhan, no? Ayan. Ang sabi kasi dito, kapag polynomial daw, it can be expressed that only have, in terms that only have positive integers exponent. Ito kasing 3x raised to 1 half, no? Although siya ay positive, hindi naman siya integer kasi si integer is whole number. Ito kasing 1 half, hindi siya whole number, fraction po siya. Kaya po siya not a polynomial. No? Next is fifth root. Yung fifth root po kapag kinonvert natin as our exponent, magiging 1/5 or 1/5. Kapag 1/5 po, fraction din po siya. Kapag fraction po, not integer. No? Although positive siya, pero hindi siya integer. Then last, kapag hindi integer, ito ay not a polynomial. Okay po? Okay ulit. Taas kamay lahat ng Okay nakagets po. sa akin. Titignan ko yung mga hindi nakagets. Tatanungin natin. No? Oo, ang dami. Biglang dumami. Oh. Nakagets, biglang dumami. Rigor. Nagets ba ni Rigor? Sige po, Rigor. Sir, Yeah, nagets mo na? Nagets mo na? medyo po. Medyo. Okay. Meron na lang tayong 20 minutes. Abot kaya tayo. Okay, skip na natin to. Next na tayo ha. Yan. Panoorin nyo na lang sa video lesson natin. Yung ginagawa natin ngayon. Panoorin nyo na lang kung naguguluhan kayo. No? Okay. A rational expression is a polynomial divided by another polynomial. No? Yan. Rational expression daw is division, no? Yan. Pinag-divide natin yung dalawang polynomial. For example of rational expression, 3/8x plus 1. Yung numerator natin 3, polynomial po siya. Denominator natin 8x plus 1, polynomial po siya. No? Kaya po natin siya natawag na rational expression kasi pinag-divide natin yung dalawang polynomial. Next is x cubed plus 2x plus 5 over 8x plus 1. Ayan. X cubed plus 2x plus 5 over 8x plus 1. Ayan. Yung numerator natin is polynomial, denominator natin is polynomial. Kaya po nagdi-divide tayo ng dalawang polynomial. Kaya pwede natin siyang tawaging rational expression. No? Next, example of not a rational expression. No? Dito pa lang sa una, 8x raised to negative 4. Doon pa lang sa 8x raised to negative 4, alam na natin na not rational expression. Kasi nga po, ang polynomial is walang negative exponent. No? Walang negative exponent. Kaya po siya not a rational expression. Next is yung denominator, kung papansinin nyo, may fifth root. No? Kapag may fifth root, syempre, magiging exponent natin dyan is fraction. Kapag naging fraction, hindi siya pwedeng makonsider as polynomial. Kasi sabi sa polynomial, it can be expressed in terms that only have positive integer exponent.
Okay? Taas po ng kamay lahat ng nakaget sa akin sa polynomial and sa rational expression. Ayan, okay. Ayan, tatlo lang, no? Alright. Sige. Next, identify natin if rational expression or not. Number 1, rational or not? Alob. Not po. Not? Bakit po not? Kasi sir, hindi naman po siya fraction. Ha? Hindi siya ano? Nak? Ulit nga. Sige. Ulitin mo nga, nak. Alob. Wala pong denominator. Ayun, wala pong denominator, hindi siya division ng dalawang polynomial. Pero ito po ay rational expression, hindi po not ha. Rational expression po siya. No? Although wala siyang denominator, pwede siyang magkaroon. No? Ano po ang gagawin natin para magkaroon siya ng denominator? Siyempre, lagyan mo ng denominator na 1. Ayan, ganyan lang kadali. Wait lang, lagyan ko. Wait natin. Denominator na 1. Okay. Ngayon, rational expression na siya. Kasi si 1, kahit siya ay monomial, yung 1, pwede natin siyang makonsider as rational, as polynomial. Di ba po? Kaya po, rational equation. Ay, rational expression po siya. Number 2. Number 2 po. Kapispisan. Not rational po, sir. Not rational. Bakit not rational? Mahina ba net mo na? Mahina ata net mo na eh. Bakit po siya not rational? Anyone? Ina po, sir. Kasi po, sir, may negative po. Balik tayo ulit. No, hindi nyo na-gets. Okay. It can be expressed in terms that only have positive integers exponent. Exponent. Exponent, exponent, exponent. Yung negative 1 ba sa baba, exponent ba yun? Hindi, di ba? No, sir. Ayan. Itong number Yes po, 2, hindi. ang number 2 po is rational expression. Kasi hindi naman exponent yung negative 1 eh. Makinig po tayo, makinig. It can be expressed in terms that only have positive integers exponent. Exponent po ang pinag-uusapan natin. Exponent, exponent. Itong negative 1 sa baba, hindi po siya exponent. Number po siya talaga, kasama siya doon sa polynomial. Sa denominator po, at sa numerator, wala tayong nakitang negative exponent. Wala rin tayong nakitang fraction na exponent or may square root or may root, no? Kaya po siya matatawag na rational expression. Okay? Number 3. Next. Number 3. Ito, madali lang naman malaman eh. Kalinawan, nak. Kalinawan. Sige po, kalinawan. Napindot lang, sir. Sorry. Okay. Kala ko sagot ka eh. Okay, Potoy. Not rational po, sir. Ayan, not rational expression. Bakit nak? Kasi yung exponent niya po, negative 2. Ayun. Tama. No? Tama po yung sinabi ni Potoy. Kapag nakita tayo ng negative exponent or exponent na fraction or may square root, not rational expression agad yun. No? Number 4. Number 4. Ma'am Dampitan. Rational po, sir. Nakakasabi ko lang. Alob. Not rational, sir. Ayan. Not
rational expression. Kasi nga po, may square root. Ay, may root. Nakakita tayo ng root. No? May cube root. Okay, 5. Last. Batang. Sir, not rational. Sir, not. Not rational. Rational, sir. Rational po. Ulit-ulit na po tayo dito. Hindi na po tayo nakaalis. No? Rational expression po siya. Bakit po? Sa denominator at sa numerator po, wala naman tayong nakitang negative exponent. Exponent po exponent. Wala po tayong nakitang negative exponent. Then, wala rin tayong nakitang fraction. Wala rin tayong nakitang square root. Kaya siya rational expression. Ulit-ulit na po tayo dito. Number 1, number 2, and number 5, rational expression. Number 3 and 4, not rational expression. Okay? Next tayo. Rational equation. Rational equation is an equation that contains a rational expression. Rational equation is an equation contains rational expression. Ayan. Kapag nakita tayo ng mga rational equation, ng mga rational expression, then may equal sign sa gitna, it is rational equation. No? Ulitin ko, kapag nakita tayo ng mga rational expressions, no? Then may equal sign sa gitna, tatawagin po natin siyang rational equation. In-equate natin, no? Rational equation. Next is, kapag nakita naman tayo ng mga rational equation, rational expressions, no? Kapag nakakita naman tayo ng mga rational expressions, no? Rational expressions, then inequality sign yung nasa gitna niya. Inequality sign yung nasa gitna niya. It is Rational inequality. Yan, rational inequality. Ulit, kapag nakita tayo ng rational expression, then may equal sign sa gitna, ano po ang tawag? Rational equation. Ayan, rational equation. Kapag naman po inequality ang nasa gitna ng mga rational expressions, ano po ang tawag? Rational inequality. Ayan, rational inequality. Then meron tayong mga sign. Ito po yung 4 na sign palagi, no? Ayan. Ayan. Greater than kapag yung bunganga ng ating sign is nasa kaliwa, no? Nasa kaliwa po. Then less than naman po kapag nasa kanan yung bunganga. Then less than or equal to kapag yung symbol ng less than, lalagyan na lang natin ng guhit sa baba. Then ang symbol naman ni greater than or equal to is yung symbol ng greater than. Then lalagyan na lang natin ng guhit sa baba. Ganun lang po siya kadali. Okay? Then rational function, ayan, is a function of the form f of x is equal to g of x over h of x, where g of x and h of x are polynomial function. No? Then h of x, or our denominator, is not equal to 0. No? For instances, we have the polynomial f defined by f of x is equal to x squared plus 3. F can also be written as f of x is equal to x squared plus 3 over 1. Ayan. Ayan. Ito po yung mga example ng rational function. Ayan. F of x is equal to 8x plus 1. Bakit po siya naging rational function? Anyone na pwedeng sumagot? Ayan. Rational function po siya. Kahit siya ay polynomial, pwede natin siyang lagyan ng denominator na 1. No? Pwede meron na tayong rational function. No? Ayan. Ulitin ko
Rational equation kapag nakita kayo ng equal sign. Rational inequality kapag nakita kayo ng inequality sign. Pero dito sa rational function, makakita kayo ng equal sign. Pero hindi mo siya mako-consider as rational equation. Kasi meron tayong nakikitang f of x. Kapag nakita mo yung f of x, ibig sabihin ito ay rational function. Okay? Okay, next. F of x is equal to x squared plus 3x plus 2. Ayan. Over x minus 1. Yan, pareha silang polynomial. Then, f of x yung nasa unahan, kaya siya rational function. Yan. Y is equal to 3x plus 1 over x minus 1. Bakit po siya rational function? Sagutin ko na, ako na lang sasagot. Yung y kasi, based doon sa tinuro ko, last meeting, no? Ang y, pwede siyang tawaging range. Pwedeng tawaging output value. Pwedeng tawaging second component. Yan, pwedeng tawaging second component. Then last is, pwede siyang tawaging f of x, yung y. Kaya po, yung y, pwedeng i-substitute sa kanya si f of x. Kaya po siya naging rational function. Okay, Suetos, bakit nak? Suetos. Okay, wala siguro. Hindi nagasalita eh. Yan, okay. Then, identify po natin kung ito ay rational equation, rational inequality, or rational function, or not of the above. None of the above. Number 1, ano po ito? Sige po, salita na lang po tayo. Rational inequality, sir. Ayan, rational inequality. Then, number 2, Rational equation po. rational equation. Number 3, Inequality. rational inequality. Number 4, Rational function po. Rational equality. rational function. Rational function. Yeah. Number 5, Rational function po. function. Hindi porket may f of x function na, check muna natin yung nasa loob. Okay, ang tamang sagot is none of the above. None of the above. Kasi, none of the above siya kasi may square root sa loob. Di ba po kapag may square root, magiging fraction yung yung exponent niya. Kapag naging fraction yung exponent niya, no, hindi siya mako-consider as polynomial. No? Kaya none of the above. Number 6, ano po ito? Rational function, sir. Ayan, rational function kasi yung y, pwede nating i-replace dyan is si ano po? F of x po. Ayan, f F of of x. x. Alright. Sir. Okay. Okay, next. Bisa natin, meron tayo 5 minutes, no? The domain and range of a rational function. No? The domain of rational function, f of x is equal to n of x over d of x. Is all the values of x will not make d of x equal to 0. Then range, no? And po yung pag-aaral natin, domain and range. Pero mag-focus tayo kay domain. Kasi nga po si range, meron tayong gagawin sa kanya sa inverse function. Parang ganun din po yung pagkuha sa kanya. Okay. Bali, domain po tayo. Example number 1, isa lang naman po ito. No? Ayan. Yung domain po natin, para makuha natin si domain, gagamit po tayo ng set builder's notation. Set builder's notation. F of x is equal to 1 over x plus 3. No? Ayan. Then, wala po tayong pakialam kay numerator. Ang papakialaman lang natin is yung denominator. Bali, x plus 3.
Kunin natin si denominator, then equate natin sa 0. X plus 3 is equal to 0. Then next is solve for the value of x. Bali, iwan natin si x sa kaliwa, then lipat natin si 3 sa kanan. Si positive 3 kapag nalipat sa kanan, ano po ang magiging sign niya? Hello? 3, sir. Ano? Anak? Hindi kasi Negative marinig. 3. Ayan, negative 3. 3 lang kasi ang narinig, no, due to internet connection. Bali, x is equal to, ayan, x is equal to negative 3. Ayan. Okay? Bali, ang domain natin dyan, domain natin dyan is equal to x such that x is an element of a real number except x is not equal to negative 3. No? Pwede nating ilagay kasi ang gagawin natin dito para makuha natin si domain, lahat ng variable x lalagay natin except doon sa number na magiging 0 siya. No? Yung negative 3 kasi, kapag sinubstitute natin sa 3 dito, sa x dito, magiging negative 3 plus 3. No? Magiging 0. Kapag naging 0 po ang denominator natin, magiging undefined. Yan, undefined po siya. Then kapag naging undefined, hindi po siya makakonsider as domain. No? Yan, ito po siya. Bali, ang domain po natin is x such that x is an element of a real number. Ibig sabihin nun, lahat ng value of x except sa negative 3. Okay? Ito lang po yung pag-aaralan natin ngayong araw. Meron pa tayong pag-aaralan which is the problem solving. Yan. It takes 5 minutes lang naman or 10, no? Kasi kasama siya sa ating objectives eh. Represents real life situation using rational function, no? Ayan. Yan, represent the real life situation using rational function. Bali po, itong video na to nung represent real life situation, send ko na lang yung video ng ibang section, yung kaninang tinuruan ko kasi umabot kami doon. Kasi ang dali nilang turuan kanina. Alam nila yung nag-recall pa lang kami, saglit lang. Sa inyo po kasi hindi na tayo umabot, meron na lang tayong 1 minute. No? Bali, ang gagawin ko, send ko na lang yung video na yon, yung kasunod, yung represent real life situation using rational function. Okay? Taas kamay lahat ng nakakaget sa sinasabi ko. Okay? Okay, dalawa lang ang nakagets sa sinasabi ko. Yung karugtong po, send ko na lang, no? Gamit yung video ng ibang section. Okay. Okay, wala na